Yo, what's up mga kabugayan? At ako nga po pala si Adrian Ferrer, also known as AD Beat. So yun mga kabugayan, pag-usapan po natin at syempre italakay mga kabuga ang ating beatbox tutorial ngayong araw. Syempre, ang ituturo ko po sa inyo ay ang sound effects na echo, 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 echo. Ayan, so yun mga kabuga, ang ituturo ko po sa inyo lahat ngayong araw na to is paano ba matutunan ang echo sound effects. And now. You are listening to beat. So yun mga kabuga, medyo madali lang naman po siya kung tutusin. Kailangan nyo lang pong ulit-ulitin yung dulo. Beatbox, box. Pero ang technique doon mga kabuga, syempre, kailangan yung hinaan ng sobrang smooth. Yes. Para makuha nyo ng perfect ang sound effects na echo. So yung mga kabuga, ang pinakamadali ko may bibigay sa inyo na sample syempre is gawin nyo yung numbering. Ayan, anong tawag sa numbering? Puro numbers. Syempre mga kabuga, kailangan nyo nang banggitin yung mga numbers, lalo na yung pinakadulo ng bawat word. Naiintindihan nyo na yun siguro. Example, 1 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4 4 5 5 5 5 6 6 6 6 7 8 8 8 8 9 9 9 9 10 10 10 10 10 Ikaw nga kabuga? 1 1 1 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 8 8 8 9 9 9 10 10. So dalawang klase kasi ng ano yun, dalawang klase ng echo technique ang ating ibibigay syempre. Yung una is word na paulit-ulit lang at syempre yung isa yung pinakadulo lang. Kunwari, ito yung una. 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Kung napapansin nyo mga kabugayan, sinasama ko yung buong word ng 1 doon sa pag-fading away ng salita, ayan, para magawa ang tunog na echo, like 1 1 1 1 1 1. At meron din pangalawang technique ng echo is yung dulo nga is like 1 an. Pero pag medyo mabilis siyang babanggitin, medyo magtutunog echo siya tulad ng 1 an 1 an. At syempre mga kabuga, hindi lang mga numbers o bawat salita lang, pwede rin kayo magsalita na may echo. Tulad ng daily life nyo dyan, pwede kayo mag-echo araw-araw tulad ng ay nako, nakakainis, tangina, na, buisit, sit. Ano ba yan? Te. Paano kaya to? Kasi, naliligaw. Ako. Ganito. Ay ate, te. Ang ganda mo naman, man. Ganito. Ay ate, te. Pwede magtanong nung kasi wala ako. So san kaya ya pa pun tang kubaw. Narinig niyo yung mga kabugayan na pwede siyang gamitin kahit saan mga kabuga. Kunwari, try niyo to. Pwede kayong manloko ng mga tao eh. Kunwari sa pagtawag, ayan, kunwari tatawag kayo. So may hindi kayo kilala. At sa sobrang hindi niyo siya kilala kasi nga number lang siya at hindi siya naka-save sa phone book niyo. Pwede niyo siyang lokohin like hello. So yun mga kabuga, marami kayong pwedeng paggamitan ng echo, syempre. Bukod sa pwede niyo siyang magamit sa performance, lalo na pag nagsisimula ka. Example. Ayun na, magandang gabi po sa inyong lahat. At ako nga po pala si AD Beat. Ayan, at ito na po, start na po. Listen, close. And now. You are listening to.
Parang gano'n lang. At isa pa, syempre mga kabuga, meron pang isa pang technique, ayan, para mas madali nyong matutunan at mas magiging tunog echo siya. Ayan, sobrang bawat syllables. Ibig sabihin ng mga bawat syllables, mga kabuga, ay ang pagbanggit mo sa words like Pilipinas. Ayan. So, try nating banggitin yan with the echo sound effects. Ayan, mga kabuga. At P nas. Isa pa. Ay, isa pa. Isa pa. P nas. Ayan, so yun mga kabuga, napakagandang pakinggan niya. Alam mo yun? Lalo na mga kabuga, advice ko sa inyo syempre, lalo na sa mga inuman. Ayan, dyan magagaling mga Pinoy. Alam niyo mga kabuga, sa inuman, maraming nalalasing. Siyempre, napaka-normal na noon. May nalalasing, may nababaliw, may natutulog, may nasusuka, may uuwi. Siyempre, may nagpapanggap strong. So, yun mga kabugas, para sa mga lasing, pwede nyong, alam mo yun, isingit man lang sa inuman nyo para magkaroon kayo ng something special, something unique, something, bago man lang na pinag-uusapan, aningin nyo yung kaibigan nyo na lasing. Like, hello, mic, check. Yeah. So, alam mo yun, pwede siyang matawa, pwede siyang maaning, pwede siyang lalong malasing. At syempre mga kabuga, hindi lang syempre sa bawat words, yan, nalalagyan ng echo. Pati po sa mga beats, ayan. Ibig ko sabihin sa mga beatbox, effects, or ano ba tawag dyan? Mga tunog-tunog, ayan, ng mga tunog tao, like ganito. Ayan, lalagyan natin ng echo. Isa pa. Narinig yun mga kabuga? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. With echo. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4, 4. Ayan mga kabuga, napakalupit, di ba? Narinig nyo naman mga kabuga dayon. So, nabigyan ko na kayo kung paano mag-echo. Siyempre, napakadali lang noon. Balikan natin mga kabuga. Ulit-ulitin nyo lang ang bawat dulo ng salita ng pahina. Hello. Lagyan mo ng echo yung hello. Paano malalagyan ng echo ang hello? So, kailangan nating doblehin o triplehin o limahin pa ang dulo ng word na hello para magkaroon ng echo ng sound effects. Ayan. So, paano ba yun mga kabuga? Sundan nyo ako. Hello. Ano yung dulo? Low. So, ulitin natin yung low ng 5 beses pahina o pwedeng mas mataas o mas mataas pa sa 5. Basta depende sa'yo kung paano mag-fade. So, nasa sa'yo na yan paano i-fade. Gawin na natin. 3, 2, 1. Hello, low. Hello, low. Hello, low. Pwede rin mga 1,000,000 low para mas mukha siyang echo talaga. So, ayun nga mga kabuga, gagawin natin siyang slow-mo. Ito na. Hello, low. Ayan, so isa pa. Mic. Ayan, sa isa pa. Check. Ayan, so yun, ganun lang yun mga kabuga. Kailangan ng doblehin, siyempre, ang dulo. At siyempre mga kabuga, ayan na, siyempre bukod sa mga
words, at saka bukod sa mga numbers, at bukod sa mga beats, ayan, na kayang gawing echo, is pwede rin pong gawing echo ang mga kanta. Ayan. Leron sinta, bukong ng papaya, dala-dala'y buslo, sisilan ng bunga. Ayan, paano ba gawing echo yan? Leron sinta. Ayan, ganito mga kabuga. Leron sinta, bubuko ko ng papa, ya, dalay, bus, lo, sisilan ng bubunga, pagdada ting sa dudu, lo, na babalili ang sanga, tatapos ka papa, la, uuma na nap ng iba, So ayun mga kabuga, ayun, sana may natutunan po kayo sa ating beatbox tutorial ngayong araw na to mga kabuga. Ito ang Echo Beatbox tutorial. Ayan, sana may natutunan kayo. So ayun yun mga kabuga, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At syempre mga kabuga, wag nyong kakalilimutang mag-subscribe dito sa aking YouTube channel.